So again, magandang araw po sa inyo lahat mga kaibigan. Pag-usapan natin itong ah uh, uh, mga kaganapan kahapon mga kaibigan, no? Kasi sa kahapon ay uh, talaga namang uh, viral sa social media, sa Facebook at saka sa YouTube no mga kaibigan na uh, ipinakita doon yung mga larawan ng uh, pagbisita, no? Larawan po ng pagbisita nitong mga anak anak ni Chris Aquino na mga apo, di ba? Mga apo ng Aquino, no, mga kaibigan. Ito napakaganda narin, eh. napakaganda pag-usapan. Dahil sa unang-una, -una, mga kaibigan, no, ay alam naman po nating lahat, no, pakita ko lang yung mga picture nila, mga kaibigan ha. Alam naman nating lahat na talaga namang politically and uh, na ano pa man, no, ay sadya po talagang naging makulay ang uh, mundo, no? Naging makulay ang mundo ng mga Marcos at saka mga Aquino, di ba? Mula pa noong panahon ni ano ni Apolakay, pagkatapos ay si uh, Binigno Aquino Sr., di ba mga kaibigan? And talagang ano, kumbaga ay nagkaroon sila ng ano yung uh, anong tawag doon, political uh, rivalry, di ba? Rivalry, no? And uh, ang Pilipinas during those time eh ikanga 'yan no eh pagdating do sa usaping politika ay walang ibang naglalaban kundi Marcos Aquino lang no mga kaibigan Marcos Aquino lang and nowadays talaga namang ano ah, kumbaga naiba na di ba mamaya pag-uusapan natin 'yon <coughs> So ayto mga kaibigan, no. Yung dalawang anak ni ano, yung dalawang panganay. Yung dalawang anak ni uh, Chris Aquino na si uh, yung anak ni Ipe at saka anak niya uh, noong uh, basketballista. Ay uh, dumalaw, dumalaw kay uh, First Lady Lisa, na no, mga kaibigan at uh, talagang namang ano uh ibinroad kasi yan ni First Lady Lisa yung mga picture nila di ba at talaga ipinakita niya no ngayon mga kaibigan kung kayo ang tatanungin ko ano ang masasabi ninyo no ano ang masasabi po ninyo dito sa ano sa uh, pag mga picture no yung pagdalaw po pagdalaw at pagbisita ng dalawang anak ni Chris Aquino kay FL Lisa Ah, mga kaibigan, paki-paki ano, paki-comment lamang po diyan sa baba no. Kasi sa akin mga kaibigan, ay uh, positive naman ang dating sa akin ito. No, positive naman po ang dating sa akin dito dahil sabi ko maganda. 'Di ba maganda po ang uh, ang uh, kumbaga ay uh, intention, no mga kaibigan. Hindi ko tinitingnan 'yung negative, 'di ba? O bakit ano? Bakit na bakit uh, bakit uh, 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 nakikipag-usap sa mga akino bakit ganito ganito. Hindi ganoon mga kaibigan, 'di ba? Kundi ang nakikita natin dito, if you can still remember, no? Ayun, Kainaro, shout out Kainaro. Yan. Yung ating kaibigan, no, yung kanyang bagong channel. At uh, baka naman mga kaibigan, puwede pwede paki-suportahan po natin si Kainaro, okay? No Ojo. Oh, Hello, check test mic. Katwoman meron. Meron, meron, meron. Bakit check mo na lang yung, yung gadget, Katuman? Okay, meron ako audio. Yun. Hello, check test mic. Yan. Okay. So, ang nakikita natin dito, mga kaibigan, ay yung positive side. If you can still remember, di ba, ang, uh, ang talagang uh, ibinabandera ng ating mahal na Pangulo is yung pagkakaisa. Unity. Di ba? Sabi nga ng ating Pangulo noon, kalimutan na natin yung iba't ibang kulay. 'Di ba? Wala nang pula, wala nang dilaw. Ewan ko lang yung berde. 'Di ba? Mm. Ayan, tama si Ma'am Jo, walang kinalaman ang dalawang apo sa hidwaan ng nakalipas. Exactly, 'di ba? That is another point no, mga kaibigan. Talaga walang kinalaman. And unang-una, maliban do sa walang kinalaman no, mga kaibigan, ay maganda rin yung ano, maganda rin yung kumbaga ay uh, nagkaroon ng uh, initiative etong dalawang apo ng mga Aquino, no mga kaibigan, siguro na isip nila it's about time, di ba? Sa bagong henerasyon, tapos na yung mga una, pangalawang henerasyon. Ngayon doon sa pangatlong henerasyon at saka sa mga susunod, siguro yun ang gusto ng mga ano, di ba? Yun ang gusto ng mga apo ng mga Aquino na matuldukan na. Di ba? Matuldukan na ano man yung naging hidwaan ng ano ng uh, Uh, Aquino at Marcos, no mga kaibigan? Which is good, no mga kaibigan? Pero, pero eto, <laughs> alam nyo ba? Alam nyo ba <laughs> na merong isang wala na atang ano, wala na atang content mga kaibigan? Or siguro ay uh, naibigay na yung balanse Kaya eto na naman no nakakita na naman siya nakakita na naman siya ng iko content mga kaibigan di ba ang tinutukoy ko ay walang iba kundi itong si Maharlika di ba si Maharlika mga kaibigan ano and uh, uh <coughs> ba yon wait lang ha doon sa kanyang ano sa kanyang uh, kahapon to mga kaibigan ano sa kanyang uh, YouTube channel ay uh, sabi ko eh, hindi ko na pinapanood ito eh and uh, ipinorward lang sa atin yung ano pinorward lang sa atin yung screenshot ng mga kaibigan and eto natawa nga ako eh di ba nakakatawa Komedyanteng komedyante na ang datingan nitong si Maharlika mga kaibigan ano ayan oh sabi niya doon sa kanyang uh, YouTube channel as do sa as per do sa screenshot na ipinadala sa atin ng no, mga kaibigan. Ayan. Liza Tanas. Ha? Sabi niya Liza Tanas talaga naman. Joshua at Bimbi meeting. Ano ang simbolo? Ano Ano raw ang sinisimbolo noong uh, meet up? nitong si uh, Lisa Tanas aspera aspera maharlika no mga kaibigan, ni at ni Joshua asa kan ni Bimbi di ba nagtanong siya ano sinisimbolo nito and siya na rin ang sumagot no mga kaibigan, doon sa kanyang caption ha sabi niya ginagago ang Pilipino di ba ang tanong dito mga kaibigan, No, ang tanong dito, sino ba ang nanggagago sa mga Pilipino? Sino ang malino na nanggagago sa mga Pilipino? Gamit, gamit at a uh, uh, kumbaga ay uh, gamit nila yung kanilang impluwensya dahil ma-impluwensya raw sila pagdating sa social media. Diba? Hmm oh sabi sa sabi ni Inaro sa akin bro, ox lang niya. Anyway, pamangkin naman ni Epeli sa yung mga bata, di ba? Mm. Eh uh, na, nga sa atin walang problema dahil na iintindihan natin 'yun eh, no? ka tayo na naghahangad ta sa nang ano, naghahangad ng talagang tunay na kapayapaan, di ba? Na matapos na yung anumang mga hidwaan, good thing sa atin 'yun na merong mga uh, nag initiative no mga kay meron mga nag na ano, kumbaga ay nagsisimula para para maayos yung ano yung pamilya matapos na anuman yung mga uh, hidwaan noong mga nakaraan di ba sa panahon ng kanilang mga uh, di ba o ngayon meron namang iba no mga kaibigan meron namang iba na talaga ng ano talaga namang ayaw no ayaw ata sa kapayapaan ayaw ayaw na ang Pilipinas ay maging payapa di ba siya uh, bro Obi, bro abi Kap kagampang gasinan shout out okay tulad na lamang nitong isang uh, influencer uh, influencer blogger na talagang matindi ang matindi raw ang kanyang impluwensya na Actually, medyo matagal-tagal na pahinga itong si ano, 'di ba? Natahimik itong si Maharlika. Ah! Hindi ko sinasabing hindi na nagba-vlog, nagba pa rin naman mga kaibigan. Kaya lang ay walang masyadong ano, walang masyadong importanteng nga issue na nakakatawag ng pansin, 'di ba? Pero eto nga, gaya nga ng sabi ko sa inyo kanina, may nagpasa sa atin ng ano, ng screenshot. Yan, 'Di ba mga kaibigan, ginagago daw ang Pilipino. Kaya ang tanong ko kanina, sino ba talaga ang tunay na nanggagago sa mga sa mga Pilipino? 'Di ba? Ito oh, Aquino, Marcos, nakikita natin yung possibility na uh, magkakasundo na no sa pamamagitan po nitong uh, nitong uh, pagbisita na ginawa nitong uh, apo na mga Aquino na sabi nga ni Inaro ay pamangkin, 'di ba? Pamangkin niya uh, Ako hindi ko alam 'yun, ha? hindi ko alam 'yun no? ngayon ko lang narinig kay Inaro na pamangkin ni Epelisa etong si ano etong uh, dalawang anak ni ano dalawang anak ni Chris Aquino di ba mga kaibigan ngayon na nakikita ko dito maganda di ba talagang ano tatapusin na nila yung anumang hidwaan ng mga nakaraan at saka binibigyan ng daan na na matupad yung isa sa mga vision ng ating pangulo na magkaroon na ng tunay na unity di ba wala na unity tunay na unity tunay na pagkakaisa di ba kasi hindi natin mata hindi natin makakamit yung tunay na pagkakaisa sa mga kaibigan kung hindi gagamutin yung mga sugat nung nakaraan. 'Di ba? Eh ang problema, etong mga hinayupak na mga uh, influencer asang mga vlogger ng no, mga kaibigan na alam naman natin na meron talagang mga uh, nasa likod nila no na nagpopondo, nagbabayad, kumbaga nagsususi sa kanila, sinususian sila para sila ay gumalaw against the Marcoses, against the administration, mga kaibigan, eto na naman, di ba? Nakakita na naman ng butas, may picture lang na magkakasama itong mga anak ni Chris Aquino at saka uh, si Epe Lisa, ginagago na raw ang mga Pilipino. Eh, para sa akin mga kaibigan, para sa akin na sila ang tunay na nanggagago sa mga Pilipino. Di ba? sila yung mga tunay na sumisira sa mga Pilipino. Yung mga wala nang ginawa, wala nang ginawa kundi uh, sirain ang sirain ang administrasyon. Wala nang ginawa kundi maghanap na maghanap ng butas, 'di ba? Na kahit walang butas ay bumubutas pa rin kahit na sa yung butas na ginagawa nila, sablay naman pero pinaninindigan pa rin. Bakit? Kasi mga bayad, di ba? Kasi nga mga bayad ang mga hinayupak na to. Sabi nga nila, mga bayad ang mga ginayupak na to. Diba? Hmm. Sabi ni ano? Sabi niya, inaro. Kita mo? Asan na 'yon? Aha. 'Yon, sabi mo na ni Norma, Norma San Pedro. Okay, okay naman po 'yan. Positibo naman lalo at adikain ni PBMI Unity. Ganyan talaga, time heals all wounds as long na nandun yung sincerity. di ba? Diba? Tama. Ano mga kaibigan? Okay. And, uh, ha? Bakit hindi pumapasok yung ano, yung kay uh, Inaro? Sabi ni Inaro, kita mo rin yung babaw ng mga kalabang politika basta makagawalang lang ng issue este Uh, di naman issue chismis. Di ba mga kaibigan? Tama naman eh. Di ba? Hindi issue yung kanilang ginagawa, kundi uh, ma ma ano, marites. Di ba? Marites. Puro chismis na lang, Puro chismis ng no, mga kaibigan. And alam nyo ba? Alam nyo ba na yung mga chismis na yan, eh, kinay uso ngayon sa kulay berde. <laughs> di ba? Yung mga green. Green ang utak. Di ba? Green ang budhi. No mga kaibigan, 'yan sa kanila nagmumula 'yung mga ano eh, sa kanila nagmumula 'yung uh, tawag dito, 'yung mga chismis sa Kamarites, 'di ba? And eto lang mga kaibigan, no, sana lang ano, sana lang sa katulad ko rin na sa mga kaibigan natin ay wala nang nanonood dito kay Maharlika, 'di ba? Wala na. And ako napapansin ko mga kaibigan no kapag kami nagpapadala sa akin ng mga screenshot. Ayan, tatalin na may pusa ko. Ayun ko na. So, go there, go there. Yeah. Di ba? Ay uh, humihina na rin ang views, no? Humihina na rin ang views nitong si ano si uh, Maharlika mga kaibigan, di ba? At darating ang panahon, lalong-lalo lalo na ako naghahanap ako ng update doon sa mga kaso na kinakaharap ngayon nitong si si Maharlika eh. Di ba? 'Yun ang gusto kong ibalik sa kanya. No, kapag ka nagkaroon tayo ng update doon sa mga kaso mga kaibigan, ay eh, talagang i-broadcast kagad natin 'yon, di ba? At talaga namang sabi ko nga sa inyo eh, nasa atin ang huling halakhak.